Removing headlight assembly. Cắt mình sana. Ini sana. Oh, okay na. Kapsabi na din. Jadi pa itu. Boleh ding. Hindi sa balyo. Sa balyo. Ay, kung ipag-design. Jadi pa itu. Boleh ding. Ito ba Alex, katutok siya. Hito Tangle Nasa guys. Palit. Mustang headlight. Mustang. Oh, so dati yan, Lex? Oh. Dahil sa mga naman niya, Lex. Yeah, so gamit na ko lang ganito. Welcome to my eye. Ang galing. New Mustang headlight. Parang pagkat ko kayo na yaw. Pwede man sana solo. Solo man sana. Kaya di mo kutang dito, Peray. Sa Raptor na naman nga rin. So, sarap ko lang kasi guys. Wag ka sa baterya, Alex. Pinadistrogar ko na, hindi na naman pag-set na yun at pasabi ko. Kaya ka pa kayo nakita, pinadistrogar ko na sa ibang susan. Hindi pa ito ka ngayon. Ano Rex? Kung gusto niya kayo? Ayaw, sige. Simula na gano'n nga kayo. So, signal light, pero salaan. Signal light, hasad mo lang yan. Sa ibong.